Ang hinintay natin cargo. Nagalang kami. Nagalang kayo. Yan na oh. Dorex, Harrier. 21 kilos. 21 kilos. Oh, okay. 147 sir. Okay. Sanit lang, mayroong managong. No. Dumating na ang ating inihintay. Ayan na. AP Cargo. Ito na yung katas ng blower. Bukasin Alex. Galing pa yung Maynila. Yo, what's up mga bossing? Ito na nga yung inantay natin na galing Maynila na in-order natin gamit sa milling machine. So ito ay isang milling vise, gamitin natin sa shop. Paunti-unti makakabili tayo. So kailangan lang bigyan ng paglaanan ng oras, paglaanan ng panahon at mag-ipon kahit papaano para makapag-ipon tayo ng mga gamit. So yun nga, wala tayong laging pera. So ang pera naman natin is napupunta dun sa mga magagandang gamit. Bakit nga ba tayo nag-iipon ng gamit? Kasi kailangan natin yan para sa ating mga araw-araw na trabaho, para mapaganda ating trabaho, mapagaan, mapabilis. Yun yung mga sekreto. Para maganda yung trabaho, kailangan mo ng magandang tools, magandang gamit. At kagandahan doon, hindi ka mahirapan. Kaya kailangan natin mag-invest ng mga gamit, ng mga tools. So ito nga is Japan Surplus, galing Maynila. Shoutout doon sa seller, Idol. Maraming salamat. Smooth naman yung transaction natin. Yung may pre-bibis pa siya. Ayan mga bossing, maraming salamat sa mga nagtitiwala, sa mga nagpapagawa. Ito yung project natin na last week is yung impeller pan taga Moriones Ocampo. So yun nga, medyo okay naman yung bayad natin doon, yung singil natin. Kaya binili na natin ng gamit para siguradong wala nang kawala. Kasi yung pera kasi pag lagi mong hawak, mabilis yan maubos. Pero ito sigurado ako, pag binili mo ng tools, for lifetime na yan or pwede mong ibenta rin yan. Alright. Yan na bossing, dumating na sa Bicol yung galing Maynila na pinadala natin. Yan. Shout out sa seller nito. Solid yung transaction. Okay lang yan. Tamaan lang ng mga mailing. Meron na tayong mga gamit. Sunod na ang dividing head. Sunod na ang dividing head para sa kanya. Lang, paunti-unti at least nakakaipon. Alright.